Sabado po ngayon. Gawaing bahay naman tayo ngayon. Walang pasok sa eskwela. Ano? Tigilan mo. Gawaing bahay. Naglalaba habang nagluluto. Katatapos ko lang po magwalis ng buong bahay. Buong bakuran pala. Mamaya naman yung loob ng bahay naman ang lilinisin natin. Babalentong natin yung buong bahay. Ngayon nagpiprito ako ng galunggong. Galunggong piniprito ko, guys. Ulam namin tanghalian hanggang gabi na. Diba? Hanggang gabi na yun, guys. Naglalaba tayo. Ayan ang isda natin, guys. Galunggong. Ayan. Gigisa ko lang. Lalagyan ko ng talbos. Ito, ano yung bituka ng galunggong. Pakain natin sa aso. Ayan. Naglalaba ako, guys. Natapos ko na yung mga uniform. Yan naman yung mga undies at saka yung mga basta. Ayan. Paikot tayo ng Inuna ko yung mga uniform saka yung mga white. Balik tayo dito, guys. Yan lang po ang aming munting kabahayan. Yung galunggong. Akay. Sick. Kumuha ako ng kaunting talbos doon sa aming tanim sa likod bahay. Yan na, guys. Yan lang. Ngingay ng manok, guys. Yan. Mga manok natin sa kapitbahay. Yan. Oh, Christmas na sa amin, guys. Oh. Christmas na. Yun, ang aking alalay nakasimangot habang nanonood ng TV. Gusto ko nga, chichiya. Parang cheese. Liit-liit. Mamaya, busy pa ako. Wag kang... Ang oras nga po pala ay na. Pag-alas 10 na, kaya pinagsasabay-sabay ko ng trabaho ko kasi mamaya gutom na naman yung alaga ko niyan. Hindi ako gusto. Hindi pa daw siya gutom. Pero mag-aalas 10 na po, kaya kailangan na rin magmadali at nakakagutom na rin. Ayan. Yung kanin namin na kaning lamig, pwede na yun. Initin ko na lang yung kanin, sayang ang bigas. Mahal ang bigas. Yeah. What do you want? I want a cheese, chichiya. No. Please, Mommy. Mainit, guys, pero mamaya baka magkulimlim na naman yan. Mommy. Yung sa ibang lugar, binabaha dahil sa bagyo. May Cagayan yata yun. Luto muna tayo, guys. See you again later. Yan. Mag-gisa na tayo, guys. Yung pinagprituhan ko ng isda, doon ko narinig ginisa yung bawang sibuyas. Lagyan na natin ng kamatis. Tipid-tipid. Gisa-gisa lang natin yan, guys.
Ayan, nating madurog ng konti yung kamatis. Gusto ko sa kamatis, durog. Yung lutong-luto ba siya, guys? Lakas ng music ng kapitbahay ko, guys. Ay, naka. Kung hindi music, manok ang malakas. Grabe na ito. Lagay na natin yung fish. Yung ating fish da. Lagay na natin. Ganyan lang siya, guys. Alam ko, simpleng luto lang po ito. Lagyan natin ng sabaw. Simpleng luto para sa simpleng pamilya. Dagdagan natin yung sabaw, guys. Kaunti lang yung sabaw. Sinabawang isda. Sinabawang isda. Parang sirsyado din, guys. Lagyan din natin ng egg. Yun nga lang, may talbos. Lagyan na po natin yung isang itlog. Halo-haloin. Tapusin ko na muna, guys, yung pagluluto ko para tuloy-tuloy na ako sa paglalaba. Hinahabol ko yung araw. Baka mamaya bigla na namang umulan. Tapusin ko na yung pagluluto, tapos tuloy-tuloy na sa paglalaba. Lagyan natin yung talbos. I have something to tell you. What? What? Ano yun? I just want to be happy and not kind. Please help me. Please help me. Tayin mo yung TV doon kung hindi ka manonood. Sayang na kuryente. Tayin mo yung TV kung hindi ka manonood. Sayang na kuryente. Naglalaba ako. Yummy, yummy, yummers. Ano ba yan? I need to go to Chiria. Yan, okay na, guys. Maglalaba na tayo.
ating ulam mamaya. Ginisang isda. Isla sarsyado na may talbos ng kamote. Yan. Pachamba-chamba lang po yan. Lutong pacham. Pachamba-chamba. See you later guys. Laba muna po ako. Last load na. Mga short naman.
Yan guys. Tapos na maglabang Inday. Kasampay na lahat. Yan. Max. Pahinga na muna. Nakaligo na yung makulit na bata. At nangungulit na naman siya. Pahinga muna ako. Napagod ako masyado. Babay ka na, Chin. Why, pangit? China. Babay na ikaw. Babay na nga. Napuputok na nga yung ano ko. Balloon. Ayan na guys, tapos na ako sa mga gawain ko. Magpapahinga muna ako. Kakapagod. At magbabantay ng araw. Baka biglang uminit. Guys, Sige na po guys. See you next time. Thanks for watching. Bye. Nanay, wait! Bye, guys. Wait lang pa! Wait lang.